Yo guys, this is zboymntbn for another video, and today's video po. Yo guys, this is zboymntbn for another video, and today's video po. So today's video po, I'm gonna share my routine. I'm gonna share you my skincare routine. Well, skincare guru, parang may clear skin, no? Sana all clear skin. This is zboymntbn. I will also gonna be reviewing a product na gusto kong itry kasi medyo naku-curious and intrigued ako sa mga moisturizer na naririnig-rinig ko na sana na dapat daw magkaroon din ng moisturizer at mga ganun. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Let's reveal the product. Okay, so the product na gagamitin natin ngayon at ang ating i-review ay this one. Itong Water Splash Essence with L-glutathione. May pag-glutathione, parang ang puti ko, no? So, this one is a moisturizer na galing pa atang Korea. But anyways, nabili ko siya sa Watson sa halagang 39 pesos. And then, what is amazing daw sa skincare na to ay for about a few seconds lang daw, instant white ka na daw gamit itong Water Splash Essence with L-glutathione. Ayun. Disclaimer din po sa mga nanonood. Sa girlfriend na nanonood, pinagalitan mo na ako dahil ayaw mo meron ako nilalagay sa mukha ko, pero tingin ko maganda to, itatry ko to. Let's start by nakapaghilamos na ako, ginamit ko ay Silka soap. Ayan, tapos yung tag 15 pesos lang kasi mahirap tayo. Meron na ako cotton dito para i-cleanse yung mukha natin with my master. Medyo paubos na nga siya, kita nyo. Pero meron akong bago. Goals. Not sponsored po tayo dito. But I'm gonna try this. Naubos na ba? So, first po is i-cleanse muna natin ang mukha natin. Tapos na po akong mag-cleanser and then we were gonna be drying this one, okay? Dry. Okay. Wait. Okay, matapos po nating i-dry ang ating cleanser sa mukha natin, ipat po natin para medyo absorb nila. Skincare guru. We are now gonna try the Cathy Water Splash Essence with L-glutathione. So, ilalagay ko po siya dito sa half ng face ko and then iba din yung half ng face po para makita po natin ang results kung meron ba talagang instant whitening effect itong Cathy. Okay? Okay, so ang texture niya po ay parang lotion na medyo mabula, tapos medyo watery. Ngayon lang po ako ng medyo ganitong texture ng ng moisturizer.
So, pagkalagay ko po siya sa mukha ko, para po siyang tubig lang yung feeling. Hindi siya sticky. Tapos mabango po siya. Then that little red pencil glances at you. All of life's possibilities become so clear. And then you realize she has no idea. Ayan po. So, see the results po. This one with the L-glutathione and this one wala pong L-glutathione. Gawin na pong magusga kasi hindi ko po nakikita yung mukha ko. Nag-back cam po ako kasi ako. Tapos, hindi ko rin napansin. Pero titingin ko sa salamin mamaya kung mayroon ba talaga siyang effect. Wait. Guys, so medyo meron nga talaga siyang effect, no? Na medyo iba yung color ko dito kaysa dito. It's a great tapos hindi din siya mafe-feel mo na parang powdery, parang na-absorb talaga ng ano. So continue na natin yung dito na portion. Hi! So, ito na po yung face ko na gumamit ako ng water splash essence. So, hindi ko alam kung maganda ba siya tignan sa mukha ko or parang pangit ba siya or anything. But, kayo na pong humusga kung gusto nyo itong itry ang water splash essence. You can buy it on Watsons. Not sponsored, of course. Tapos, yun lamang po at maraming salamat. So, beauty guru. Yun naman po at maraming salamat. So, thank you for watching this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at zboymntbn, and don't forget to subscribe down below and click the notification bell para malaman mo na nag-upload ako ng videos every single week. And that's it. Bye-bye!